Magandang gabi mga kasisid. Nandito naman tayo ngayon sa siyudad ng Alaminos. Habang wala pang sisid pasya-pasyal muna tayo mga kasisid. Kasakaling bukas ng umaga o di kaya bukas ng gabi makapag-isid na rin tayo. Ito yung munisipyo ng Alaminos mga kasisid. At dito sa palibot ay marami na ring pailaw dito. Yung palibot dito sa atin ngayon mga kasisid. Marami pang nagdadaang mga sasakyan dahil medyo maaga pa mga kasisid. Alas 8 pa lang ng gabi. Sa gawing ito ay papuntang Bani, Bulinaw, Agno, yan. At sa area naman na ito kabila papuntang Sual naman yan, papuntang Sual Labrador, ganun. Sa ating gilid ay mas maganda ang pangapailaw dito mga kasulit. Dito baka aliwalas tingnan. Alaminos City, home of the 100 Islands. May mga taas na Christmas tree sila doon. Ayun o. Yun. Kaya sarap sa pakiramdam. Napakalamig sa paningin. Lakad tayo punta rito mga kaibigan. Yun. Doon banda yung simbahan. At doon sa kabila ay marami rin pailaw doon, banda doon. Doon. Kapit natin konti. Alaminos City, Pangasinan. Lipat tayo sa kabila. Ang ganda naman talaga dito mga kasisi. Yun. Ganda tumambay pag ganitong oras dito. Mas tingin nila taas. Ayun, nagpipicture dito.
nila hanggang doon. Yun yung simbahan mga kasi. Liwanag ng paligid. Yung banda maraming mga paninda doon. Sunod na bayan dito papunta ay Banina mga kasisig. Yan, papuntang ba sunod na bayan yan, Banina. At dito naman sunod na bayan dito, Alaminos. Ay, Alaminos, Sual pala. Pasko na talaga. Yun o. Ay, pailaw. Siyudad ng Alaminos. Doon banda yung basketball court.